So meron tayo dito nga Nissan Xterra. So ang concern dito is yung maingay na yan. Meron siyang so in-inspection na natin yan. So ang nakita natin problema is compressor. Saka hindi na rin lumalamig yung kanyang AC. So palit tayo ng compressor. So ito yung ating compressor. Ito ating condenser. So magpapalit tayo ngayon ng compressor nitong ating Xterra. So ito yung maingay. So maingay yung compressor, papalit tayo. So tanggalin lang muna natin itong mga air duct. So tanggal tayo ng belt. Then tanggalin natin itong low side and high side fittings na nakakabit dito sa compressor. Bali meron lang naman siyang 12mm na bolt. So tanggalin lang muna natin ito lahat. Palitan natin ang compressor. Tanggalin lang natin ito. Tanggalin natin itong belt. So tanggalin lang natin itong tatlong mounting bolts ng compressor. Bali isa, dalawa, at saka dito sa likod tatlong piraso.
So i-flush na lang natin tong mga hoses. So ito yung gamit natin pang flushing. So isama na rin natin yung sa evaporator, ipa-flushing na rin natin yun. So bali pinaritan na rin natin lahat ng mga o-ring. So tinanggal natin itong lahat ng mga fittings, then pinalitan na natin lahat ng o-ring. Then ipinlasing na rin natin yung mga hoses, saka yung kanyang evaporator, ipinlasing na rin natin. So babalik na lang natin lahat. So nakabit na natin itong compressor at itong dalawang pressure hose natin, high side and low side. So babalik na lang natin yung belt. So tanggalin muna natin itong bumper kasi magpapalit din tayo ng condenser. So bali ito yung condenser natin. Kailangan natin tanggalin itong bumper. So tinanggal natin itong mga clips dito sa ibabaw. Tanggalin natin itong mga screw dito sa gilid, kabila ang kaliwat kanan. So papalitan na rin natin to kung a-approve ba ng customer. Sira na rin ang kanyang fender liner. So bali niluwagan lang natin itong mga bolt dito sa bracket, yung dalawa. Tinanggal natin yung 212 dito kabila para may ano natin siya ng konti, para madukot natin itong condenser. So maluwag na yan, kaya na natin yung tanggalin. Kaya abante lang na natin konti yung radiator.
nabalik na natin tong bagong condenser. So babalik na lang natin itong mga ibang parts dito na tinanggal natin, then ibalik natin yung bumper. After that is vacuum tayo and charge tayo ng refrigerant. So balik lang muna natin itong mga tinanggal natin dito sa harap, then kabit natin itong bumper tsaka itong dalawang headlight. So nabalik na natin tong bumper. So okay na. Na-vacuum na rin natin, tsaka na i-recharge. So malamig na yung AC niya. So malamig na yung AC. Tsaka ang problema kasi nito, maingay yung compressor. May knocking noise. So okay na siya.